So what's up guys, dumating na yung Akaso V50X na mic natin. So, test natin guys. So guys, good morning. Ito pala yung nabili natin sa Shopee guys, mic ng Akaso V50X cam natin. Wind noise reduction siya guys. I-test pa natin to. Kararating lang kasi nito ngayon. I-test natin guys kung mawawala ba yung yung wind noise ng ating camera kapag nagpa-vlog tayo while riding our motorcycles. Kasi yung stock mic ng guys, yung Akaso V50X for a while guys, ipakita ko sa inyo. So ito yung guys, stock, yung original mic niya. Maganda siya guys pag hindi sa motovlogging, pero pag nilagay mo siya sa helmet mo, may wind noise siya. So pag lang vlogging ka lang sa yung hindi ka nakamotor, okay na okay ito guys gamitin, kasi klarong klaro yung voice mo, good yung quality niya. Yun lang sa pagmamotor hindi ito advisable kasi yung wind noise masyadong malakas. So hindi irritating sa guys, sa irritating sa ears natin kapag pinapakinggan natin yung vlog natin sa video natin. While ito yung new na in-order ko, mura lang ito guys. Actually nasa mga 300 plus. So abangan nyo guys, i-test natin to. Okay. Guys, yung Shopee link lalagay ko lang sa description ng video na ito. Nabili ko siya kang Racing Boy na shop. Racing, hindi racing guys, Racing, R-E-S-I-N-G yung name ng store niya sa Shopee. So far maganda yung mga reviews ng mga mic niya doon guys. May pang GoPro, may pang SJ cam, at madami pang cams guys na compatible. Shoutout pala sa Racing Boy sa Shopee store. Salamat sa bagong mic na nabili ko sa kanila guys. Hope maganda ang quality nito guys. So test night, try natin guys, patakbo ng around 70 to 80 yung para matest talaga natin kung na-eliminate ba yung wind noise. Sana okay yung quality niya guys. Yun, yung takbo natin guys, 100 na yon. Itong panel ko guys, pasensya, hindi masyado clear yung niya, kasi nilagyan ko siya ng tint para protection sa sa panel niya, para hindi madali masira yung panel niya guys. Kasi experience ko before yung sa Aerox ko, hindi ko nilagyan ng ganito. Medyo siya guys, dahil sa ulan at init, parang siya, nag-crack. Sana clear yung voice natin guys. Sana wala na masyadong wind noise. So test natin guys.
Right now guys, malakas yung wind noise na naririnig ko from my helmet. Hopefully hindi siya ganun kalakas yung wind noise sa actual na video natin. So guys, right now dito na tayo sa Solana. Last night so malapit na tayo guys sa bahay. Tatapusin ko na tong video guys. So guys, God bless to all riders. Bago pa sa YouTube channel ko, please like and subscribe to my channel, GP Stay Humble TV. God bless to all, ride safe.